Hi guys! Mabuhay po. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ngayon, kung bago ka lang sa channel ko, ay mag-subscribe po kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click the bell button. Ngayon, share please. Hi guys, ang tour natin ay adobong baboy. Ngayon, ito yung baboy. At ito naman yung sinusunod bawang. Hindi siya masunog dumikit sa kawali. Ayun. Wala pala ng halo na hawa minuto. Saloy mo na ako pauli times. Tapos ito yung saging na overnight ko kanina. Halo ka na ulit. Tapos ngayon ilalagay mo na ngayon yung baboy na hinugasan ng kalahating kilo. Tapos ilalagay ko na rin sukat toyo, paminta, haloin mo, sukat sin, mga tapos 1 teaspoon ilalagay mo, tapos tapos hanggang asin, tapos haluan mo ulit yung baboy. Suka at nasakay mo guys, ito na yung baboy, luto na yung adobong baboy with saging po. Salamat guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe to my channel. Thank you po.